what's up mga ka-bloated? Ngayon ay unboxing tayo ng mga regalo ni AA nung kanyang birthday. So, ayan siya. Napakadami. So, ano pang hinihintay natin? Start na tayo. Ito ay from Ninang Tresha. So, bubuksan na natin. Hawakan na ito. Ayan, muna sa'yo. Buksan na natin ito. Wow, ano kaya ito? Taran! Starbucks organizer. Titingnan natin kung legit. Baka ibang laman ito eh. Yan. Oo. Diba? Iba yung laman. Starbucks organizer. Pero, ang laman ay ito ay wow! Napakaganda na. Yan. Sombrero. Dalawa. Yan. Maraming salamat sa iyo, Ninang Tresha. Kumakain ka na ng ano? Kumakain ka na ng ano? Yan. Ayan. Kunin mo na yan. Sa'yo na yan. So, next na tayo. Next na tayo. Ito ay galing kay Ate Snow. From Ate Snow. Babalutan natin ng tape. Tulungan mo na kasi ako, AA. Yan. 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 Oh, ang ganda na ko. Wow! From Ate Snow. Ganda ay. Mga romper. Tatlong romper. Wow! Ang next natin ay kay Tito Nat at Tita Tin. So, buksan natin. Wow! Sanrio. Tapos, ipit. Yay! Masaya na yan. Next ay Lola Tess. Ayan, Lola Tess. Buksan na natin. Ay, huwag mong kainin yan. Tcharan! Wow! Hindi ko kilala kung sino to eh. Basta heart yung ulo niya. Ayan o. Oh. Yay! Next ay kay Lola Beth, Ruth, and Ate Siday. Let's go! Ay! Ganda na po. Wow! Sofia the First! Yay! Yan. Dami na. Next natin ay kay Kuya Dog. Ayan, si Kuya Dog. Ay. Ay. Kuya Dog ay ayan. Stuffed toy. At shoes. At ayan, headband. Yay! Next ay kay
Ninang Yuki and Lola Gina. Yan, tingnan natin. Ipit and yan, damit at isang ang tawag dito, pajama next ay kay Ate Piang. Naku, si Ate Piang. Ay, wow! Wow! Si Ate Piang, may regalo sa'yo bag na Hello Kitty! Yehey! Bag! At stuffed toy! Yehey! Dami na ay! Next ay kay Mami Lanelli. Ay, ganda na ko. Wow! Wow! Nako, laki oh. Hello! Wow! Stuffed toy! Ano yan? Hop! Next ay kay Prince Dion. Ayan. Meron siyang laman na mga Unilab products. Ayan, may wipes. Ito, sabon. Ayan, bawal mo itong hawakan. Ito na. Next ay kay Tita Claire. Ay, wow! Laruan! Oh. Ano to? Puzzle, tapos puzzle pa rin. Yan. Wow! Ganda! At last, ito ay from Lola Kim, Mama Kim. Yan. Laki. Naku, laki oh. Oh. Buksan na natin ito. Oh. Nak. Hey. Yehey. Uy, ganda. Ano kaya ito? Ano kaya ito? Ha? Ikaw ba bukas? Yan, buksan mo. Yan, sige. Buksan mo. Ito ba? Dali. Wow! Ano kaya ito? Wow! Ay, ito. Ganda. Ay. Wala. Okay. Wow! Isang lovely doll. Ayan. Yay! Laki na ko. Oh. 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 Hala. Wow! Ayan. So, dami ng regalo niya, guys. Oh. Tingnan niyo. Ito pa, madami na siyang laruan. Ayan. So maraming salamat sa mga nagbigay ng gift para kay AA. At tingnan nyo naman, tumutuwa siya. Napakadami ng kanyang regalo. So
Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo at i-like ang ating video at i-press nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga video natin. So, dito ko natatapusin yung ating video. Bye-bye!